the irregularities will continue. Yan ang pinili ng taong bayan, then so be it. Pero para sabi ni General Simato na napapayag niya kayo sa anumang napag-usapan nyo. Well, sinabi na lang yan to para ano eh. Pero I believe na wala namang ma-implement. Wala ma-improve. You watch out. You observe. Wala mangyari. So nangyari ba ngayon? May nanalo ba, sir? Yes. It was a moral victory for us. Nasabi namin yung totoo. Ano mangyayari sa court martial kayo? I don't know. We'll be in prison or So what? pag hindi nasunod yung gusto niya, sir, anong pwede mangyari? Wala eh. Wala na akong magagawa kasi ganyan yung ano eh. Yun ang gusto ng Pilipino eh. Gusto na yung Pilipino yung niloloko siya eh. Di ba? Gusto niya yung that he's being led by the nose. So, ganun lang yan. Wala nga ibang mensahe, sir, na pwede sabihin sa mga tao katulad mo na walaban din. Just keep on fighting. Back to the action. Oo. Kamakulit. Kami. Okay. Back to the action. Ang dami kasi originally nagsasabi na dapat daw po magfa-file ng oy, damage suit, yung mga ganun. Unang-una, hindi pareho yung damage suits dito at saka dun sa US. Ang damage suits po sa US, madalas nabibigyan kayo ng malaking award. Kasi nga medyo sophisticated yung mga kaso doon sa torts. Dito sa Pilipinas, ang mga judges natin ayaw talagang nagbibigay ng malalaking damage suit. Kasi nakasulat doon sa ating civil code yung mga liabilities. Kung magkano, for instance, ang compensation kapag wrongful o dun sa civil liability. So halimbawa dun sa ating civil code nakalagay po doon na kapag may namatay ang nako-compensate po ang biktima to the amount of about 50,000 pesos. Yun po yung halaga. So mababa kaya yung mga nagsasabi na damage suit. Hindi kung ako yun, hindi ako mag-damage suit. Criminal case. Kasi meron din namang civil liability na naka-attach dun sa criminal case. Okay? So, earlier on din, pinag-usapan natin ano yung magiging liabilities dun sa criminal case. Paano natin titignan dito kung ilang taon, for instance, ang kulong. Okay, that's another dog. Yoshi, come here. Mahalaga para sa akin kasi yung sinasabi ni President Noy na kay dating Health Secretary Janet Garin na, make this happen. I want you to facilitate this. Kumbaga, sinasabi ni Noy, dalian mo. Gawin mo to't dalian mo. Okay? What does that mean? Kasi, kaya sinasabi yan ni dating Health Secretary Janet Garin is para maituro niya na kaya ako ginawa ito dahil inutos sa akin ni Pangulo. Okay, turuan na. Dapat nakikita natin ito eh. So, si Noy sinasabi niya, hindi ko alam kasi gusto niyang ipalabas na yung nagrekomenda sa kanya, yun yung may kasalanan. So, sino nagrekomenda sa kanya? Si dating Health Secretary Janet Garin. Pero, sinasabi ni Janet Garin, sinabi ng Pangulo sa akin, make this happen, gawin mo ito, dalian nyo. So, what she's saying is, dinirect siya, hindi niya dapat gagawin yon, pero ginawa niya dahil inutos ng dating Pangulo at wala siyang choice kung hindi sumunod. So, ibig sabihin, na ginawa niya yan based on a command of the President at pinipresume niya na legal yon. Okay? So, turuan na. Dapat nakikita natin. So, turuan na. Dun sa FDA, dun sa testimony ni Kenneth Hartigango. 'Di ba? Ang sinasabi niya is, ganun din. Inutos sa amin na i-approve yan. Mas mabigat mo yung paratang ngayon kay dating FDA head na si Kenneth Hartigango. Kasi maliwanag kung ano yung obligasyon nila na kailangan kilatisin nila ang effectivity at saka ang visa at saka yung mga effects. Hello, Harry.
ang mga effects ng Dengvaxia bago nila i-certify na pwede siyang ibenta to the public. Okay? Hindi lang 'yon. Sinabihan din niya ang Formulary Executive Council na nagawa na yung decision dito na ni political decision na yan, i-allow ang Dengvaxia. I-allow ang Dengvaxia. Therefore, dapat wala nang choice ang FEC kung hindi i-approve itong vaccine. Teka, bababa ko na itong bigat. Okay, you okay, Harry? Alright. Down. Stay there. Stay there, lie down. Okay. Okay, so, it may not look like it right away, pero pag naririnig nyo na, yun nga, very subtle kasi, yung sinasabi ni Noynoy na, hindi ko alam, I wasn't informed, it means that he was relying, what he's saying is that I was relying on other people. When Janet Garin says, sabi ng presidente ganito, it means that she was relying on him to give the directive na hindi niya maiisip na umpisahan ito kung hindi dahil din sa ating Pangulo. Kaya lang, meron pa, may mga additional ones pa. Sino yung mga nag-aral tungkol dun sa dengue na nag-recommend na bilhin ang dengue vaccine? Mga taga-DOH din. At yung iba sa kanila ay naggagawa din ng research tungo for Sanofi. So, merong mga nag-recommend na pagbibili nito na merong mga conflicts of interest because some of them were actually doing research for Sanofi. Bakit mahalaga ito? Si Janet Garin kasi, for a while, was with the FDA. But, nung later on nga, she was concerned about yung sa ibang mga doctors na nag-o-oppose dun sa pagbili ng Dengvaxia kasi maraming nagpadala ng opposition nila. At yung ibang nag-o-oppose dun, mga katulad ni Ted Orbosa and all of that, they made it very, very clear na they were opposed to it. So, naghanap ngayon si Janet Garin nang magre-recommend dun sa pagbili ng dengue vaccine. At dun sa kumanap talaga siya ng mga tao na nagsasabing, it is okay for consumption. Ang isa pang, excuse me, mahalaga na nangyari ay sinasabi ng Sanofi officials na in-inform nila si dating Presidente Noynoy about the restrictions dito sa Dengvaxia. Cannot be given to younger than 9 years old, cannot be and might lead to a more severe case of dengue if administered to those who have not yet had dengue. So, according to Sanofi officials, they made it clear that the preliminary studies were indicating this, that it was going, shucks, nawala ako dun sa, nawala yung train of thought ko. So, tatahod na naman si Harry. Just go upstairs. Sadala. Okay. Harry. Just say hi. Okay? Sorry. Maingay na naman siya. So, okay. So, si Janet Garin didn't just follow the President's directive. Gumagawa din siya ng mga actions na maliwanag na tungo dun sa, hindi lang dun sa pag-accomplish nito, pero para mamadali. In other words, hindi na duty lang ang ginagawa niya, nakimadali din siya. At nakita natin ngayon yung depth nito kasi nakikita natin yung extent ng participation ni Janet Garin kasi dun sa revelations ni dating Health Secretary Pauline Ubial. Ang sinasabi niya is that may nag-pressure sa kanya to continue with the program and in fact to expand it. So, at ang nag-pressure talaga sa kanya ay si Congressman Garin, asawa ni dating Health Secretary Janet Garin. So, hindi lang lumalaki yung conspiracy dito o yung pagtulong-tulungan, pagsasabuatan ng mga tao, nakikita natin yung mga relationships nila. So, okay.
So, yung dalawang issues na yan yung medyo mahalaga. Yung isa po pong nangyari, yung pag-fire ng Pangulo natin doon sa officials ng Commission on Urban Poor. Ang sabi ng Pangulo is that ang dami-dami daw travels ng mga commissioners na to. In particular, sinsingle out niya si Commissioner Terry Ridon. At in-include niya yung ibang mga commissioners, kahit sila, yung iba hindi po nagta-travel. Sabi ng Pangulo, hindi naman makakaalis yung isa kung hindi kayo complicit kasi hindi niyo naman pinagsasabihan. So, pwede bang gawin ng Pangulo to? Yes, kasi unang-una appointive official sila and they serve daw at the pleasure of the President. So, in administrative cases po, lalong-lalo na things like loss of trust, pagdating dun sa appointing authority, lalo na yung matataas na posisyon, pagka may loss of trust, maaari din na i-dismiss na kayo ng Pangulo or tanggalin kayo dun sa pwesto. So, naantok na to eh. Oh. Say good night. Si Harry kasi is old na eh. Kaya medyo masyadong naglalambing. Okay, tignan na natin yung questions nyo. Baba ko lang itong bigat eh. Okay, tingnan natin yung questions niya. Walang lusot si Noy Noy, sabi ni Janine Gunday. Sabi ni Alex Resurrection, exactly. Yes, Aisha, Daxan si Harry. So, attorney, lahat ng turo ay kay Pinoy kasi siya ang nag-utos. Well, at least yun yung testimony ni Secretary Garin. If it becomes a he said, she said one, nasusuportahan pa naman so far ng testimony ni Janet Garin at saka ng actions ni President Noynoy na it's really possible that he actually said that. Kasi, ang bilis eh. Diba? Hindi naman aandar ang mga papeles at saka mga releases ng ganong kabilis kung hindi yan sinuportahan at the highest authority. At yung isang and no, there's no higher authority than the President. Bakit di na lang sabihin ni Garin, sabi ni Vicky Tanaka, ang totoo, naiipit na rin lang siya, deny to death. Alam niya kung bakit? Kasi hindi siya na pwede maging state witness eh. One of the most guilty siya eh. So, kakapit talaga yan. Hindi ma-approve ang pagka-state witness niya kung umabot sa ganon. Sabi ni Lucci, turuan na talaga ang mga ungas, sobrang pathetic nila. O nga eh. Sabi ni Edgar Arciaga, this mini picture ni GB. Okay. Ano po ba ang dapat ikaso kay Garin? Well, meron of course kung sakaling minadali niya at alam nila na hindi talaga pwedeng basta-basta i-administer. Ito pa. Yung isang mahalagang testimony doon, yung testimony ng mga doctors. Kasi sinasabi ng mga doctors, kahit pa cleared na yung vaccine, ang standard practice para dun sa mga vaccines ay hindi mo i-mass inoculate ang mga tao. Dahan-dahan, dahil wala ka pang very long-term clinical trials. So, itatry mo lang yan on a small number of test subjects, kumbaga. So, ang binanggit na number is about 20,000. So, dapat daw less than 20,000. Tinitingnan natin dito ay 800,000. Ngayon, bakit konti lang ang sinasabi nila? At saka sinasabi din ng mga doktor, hindi daw dapat through government. Bakit? Kasi, kailangan may doctor-patient relationship. In other words, dapat itong vaccine na ito, ina-administer ng doktor at minomonitor yung pasyente kasi bago pa lang siya. Dahil bago siya, hindi pa natin alam how it behaves long-term or how people are affected by it in the long run. So, dahil doon, ngayon, kukunin nyo yung recommendation na ganyan. The question now is, alam ba ni Janet Garin yan? Well, first of all, she's a doctor. Kung standard procedure na ito, then we will presume that she already knows that. Second, kung merong nagsabi sa kanya na, ma'am, we can't do this on so many people kasi nga, walang doctor-patient relationship. And this is a new vaccine. We have to try it out konti-konti lang. So, mahalaga din po yun kasi makikita natin yung extent ng kanyang negligence. O kaya, kung hindi na ito negligence, talagang nag-insist siya kahit alam niyang dangerous na ituloy ang vaccination program.
Okay. Ayan. Sorry. Sabi ni Nemuel Ordinario, may relevance ba yung final na case sa kanila sa ombudsman today? Sino nag-filing kay Buboy, si Huko? Worried ako kasi minsan nagpa-file siya nang hindi luto yung kaso, kulang yung evidence. The good thing about filing a case na nandyan lang siya sa ombudsman is probable cause hearing pa lang po ito. So, even if ma-dismiss ito, maaari siyang i-refile. Ako, I would prefer to wait for either VACC na magfa-file siya or inutos na o yung findings ng DOJ. Sabi ni Bok Delph AE, so may mapaparusahan po ba sa scandal na yan o hanggang imbestiga na lang? Alam nyo, ang sama ng mga tanong nyong ganyan, that is really not cool. You know why? Because ina-assume ninyo na may guilty na. Remember, may trial. What we have here is evidence for people to go to trial, not for people to go to jail. For people to go to jail, you have to go through a process called a hearing, trial. Okay? Ngayon, nag-iimbestiga ang DOJ para merong ebidensyang na ipipresenta during a court trial. So, yung mga sa inyo, yung iba sa inyo na sinasabi, wala namang mangyayari dyan, that is really very, very cynical of you, and I don't encourage that. Kasi may proseso. Para sa inyo kasi, nakita nyo na lang ito sa Senado, ganito yung mga sagot, enough na para sa inyo na i-convict yung tao. Hindi po ganun ang ating judicial system. Kailangan dumaan sa proseso, magpupresenta pa ng ebidensya yan. Magtetestigo yung mga witnesses at i-cross-examine po sila. So, yung mga ganyan na tanong, it really is very, very painful. Isipin nyo lang kung nakikita din ng Pangulo natin yung ganyan. Kasi abogado siya. Hindi, sasabihin niya, kaya nga ino-order niya, investigate. Pagka merong makitang ebidensya during an investigation, di ipipresenta yan sa court at doon natin makikita kung merong makukulong o kung merong mapaparusahan para dito. Hindi tayo yung maghuhusgan yan, pupunta pa yan sa court, may judge pa po yan. Hindi yung alam ko we have to resist the urge to know better. We have to, nakikita natin na ito na nga. Para sa akin, para sa iyo, para sa atin, most of us who are watching the Senate proceedings, nakikita natin that dapat nga, na these people are guilty. Yes, probably in our minds, but we don't put them to jail for a Senate hearing. The Senate proceedings come with a recommendation. In this case, Senator Gordon will make the recommendation, padadala yan sa ombudsman. We recommend that charges be filed against the following people. Tapos magko-conduct ng preliminary investigation ng OMB. Okay? So, the preliminary investigation will determine kung may probable cause. Kung may probable cause, aakyat na yan sa Sandigan Bayan. Alam niyo yung mga effects ng mga alam nating guilty tapos pakukulong lang. That is what Noy Noy did. That's what he did to GMA. Ngayon, ako kalaban ko si GMA for 9 years. Well, most of those 9 years. Kasi pinakulong niya yung mga kliyente ko. At pinakulong niya nang alam niyang walang guilt dito. Pero natakot sila kaya pinakulong. I got them acquitted. So, bigat talaga ang loob ko kay GMA. And in fact, I told her this when I saw her. But, I was one of those who protested nung kinulong siya kahit wala pang probable cause, kahit ang nipis-nipis ng ebidensya. At inamin ni Noy Noy na kinulong siya out of 1, a campaign promise, and 2, kahit alam niyang hindi mako-convict. So, that is injustice also. And even if I didn't like GMA, and I'm not sure I even like her up to now, I will not wish an injustice on my worst enemies. Hindi tayo ganyan. That is the difference between anarchy and the difference between a dictatorship and what we have, which is a democracy. So, don't be cynical about this. This is how it goes. This is the process. And I know that you are frustrated. But until we can come up with a better process, then this is how things are going to be done. Also, sinasabi sa batas, talagang mahalagang mahalaga ito. It is better to let go the guilty, even
Kahit 10 yan, kahit 100 guilty, kaysa magpakulong ka ng isang inosente. We don't do that. Kasi imagine nyo, kung ikaw yung inosente na yun, napakulong ka, kahit wala kang ginagawa, ang sakit, di ba? And worse, hindi mababalik yung binigyan ka ng parusa kahit wala kang kasalanan. So the law is careful. Alam ko you're frustrated, but please don't let this mean that you are in favor of injustice for other people. 'Di ba nagagalit tayo dun sa mga dilaw pag nagko-conclude sila o diktador ang pangulo natin o mamamatay tao yan kasi wala naman silang ebidensya to that. And there has been no wala silang numbers, wala silang kahit ano. We get angry at that. We don't want it done to our president and therefore we don't want it done to anybody. Yun po yung nature ng hustisya. Kailangan pantay-pantay tayo. So don't get angry when sometimes the system doesn't work.